galing eh. Saan ka nga galing? Hindi nga sa akin yan. Hindi ganyan kalaki yung daddy ko. Tignan mo! Tumingin ka Aray! dito. Tumingin ka Aray! dito. Tumingin ka Aray! dito. Tumingin ka dito. Tignan mo! Labs naman ang sakit nun! Hindi ka kumalma! Ano yan? Ewan ko nga eh! Palagay mo naman maglalagay ako ng ganyan dyan sa bag ko. Para kanino? Gago, parang ano to, nasasaktan ako dyan, Labs ha? Tignan mo! Tignan mo yung ginawa mo! Yun nga yung Aray! punto ko. Yun nga yung punto ko. Yun nga yung Aray! punto ko. Yun nga yung punto ko. Yun nga yung Aray! punto ko. Yun nga yung punto ko. Parang ang tanga! Mas lalong hindi sa akin to. Mas lalong hindi kinaati to. Kanino to? Yo! What's up? Kumusta mga kaaning muling nagbabalik? Edmond Montemayor, Dugong Kabalen, Santing Kapampangan. So nandito na naman ang inyong Ginoo mga kaaning para. Alam nyo na mga kaaning para maggasik ng lagim para kay Boss Jessem at para sa mga team Jessem. So wag na tayo magpaligoy-ligoy pa mga kaning. Nandito ako ngayon para i-prank na naman yung Boss Jessem ninyo. At ang naiisip kong prank para kay Boss Jessem ngayon mga kaning ay talagang matindi ito. Matinding-matindi ito mga kaning. Bakit? Bukas pupunta ako kina Boss Jessem. Alright? At ang naisip kong prank para kay Boss Jessem, maglalagay ako ng bra at panty sa bag ko mga kaning. Gagamitin natin yung bra at panty mga kaning para guluhin yung utak ng Boss Jessem ninyo. Ang alam kasi ni Boss Jessem mga kaaning, eh hindi pa tapos yung ini-edit kong vlog. Yung prank niya sa akin na aalis daw siya, may kikitain daw siya. Dahil sira yung desktop ko mga kaning, nag-i-edit kasi ako ngayon mga kaning sa laptop ko. Alright? So ang gagawin ko mga kaning at alam ni Boss Jessem, itutuloy ko yung ini-edit ko sa bahay nila. Ganito yan mga kaaning, no? Kunwari mga kaaning, wala tayong dalang speaker. Ngayon mga kaaning, syempre, mag-headset tayo. Ang bitaw dito mga kaaning, kunwari mga kaaning, nakalimutan ko na meron pala akong dalang headset. Headset ba yun o headphone mga kaaning? Ewan ko. Comment nga kayo dyan mga kaaning kung anong tamang tawag sa gagamitin ko bukas kay Boss Jessem, no mga kaaning? Kayo na bahala, mga comment nga kayo dyan. Ngayon mga kaaning, magpapanggap tayo mga kaaning na kunwari, nakalimutan nating may dala pala tayong headset. Ngayon mga kaaning, ipapakuha natin yung headset sa bag ng laptop ko. Ngayon, ang gagawin ko doon mga kaaning, yung panty at bra, itatali ko yung panty at bra sa headset ko para kapag kinuha niya ang headset mga kaaning, syempre ang mangyayari, sasama ang panty at bra sa headset ko kapag kukunin na niya. Ngayon, mga kaaning, eto na. Titignan natin kung ano ang magiging reaksyon ni Boss Jessem sakaling makita niya na merong panty at bra sa bag ng laptop ko. So bago ang lahat mga kaning, kung bago ka pa sa aming YouTube channel, please mag-subscribe na kayo and click the notification bell para lagi kayong updated sa every upload namin ni Boss Jessem mga kaning. And sa lahat po ng mga hindi pa naka-follow sa TikTok account namin, sa Facebook account namin, Team Jemon, ang username po sa FB page sa TikTok na mga kaaning. Follow nyo na kami mga kaning kasi doon yung makikita yung mga ibang kaaningan namin ni Boss Jessem. Alright? Sinashare nyo na din mga kaning yung mga post namin doon ni Boss Jessem para dumarami yung pamilyang Team Jemon. So ito na mga kaaning, nakabili na po tayo ng bra worth 75 pesos ata to mga kaaning, no? Kulay pink din po yung nabili nating panty. Ayan, may bulaklak pa. Boss Jessem, san ka pa? Bagay na bagay sa yan. Kailangan di amoy bago para kung sakaling amoy niya mga kaning, hindi halatang parang binili lang natin, no, mga kaning. Lalagay na natin yung panty at bra. May bonus pang sports bra. Let's go guys! Zoom natin mga kaning para makita natin talaga yung reaction ni Boss Jessem. Yan. Sige pa. Yan. Pwede na siguro yung mga kaning. Edit ka na?
Dala. Kala ko ngayon mo nagigita yung itsura mo kapag in-edit ko. Kat yun, ngayon hindi na ako nahiya. Hindi ka nanaya. Pati sa TikTok, no? Sa TikTok, ayaw mong pinapanood Ayun. yung sarili mo. Yung TikTok, ayaw ko pa din. Tapos may extension. Kaya hindi abot to. Ayun. Ako nga, please. Para abot to. Pasaksak na lang. Ay! Spark. Parang tayo may spark. Oo. Oh shit! Sindi na. Ayan. Sigurado ka, panonorin mo yung sarili mo. Mga marinig yung mga katartatuwa mong ginawa mo sa akin. Oo, alis may Ngayon. kikitain ng puta. Ngayon, okay na. Kaya ko nang mag-ibig sarili ko dyan pag in-edit mo. Pero pag sa TikTok, ayaw ko pa din. Ah. Pero kapag gumaganyan yung fit mo, ayaw mo nakikita. Napakit ko eh, no? Naiya ka eh, no? Panoorin mo pag wala ako, pero pag nandiyan ako, mapanoorin. Sa vlog natin, okay lang sa'yo. Okay lang, bakit? May ganun-ganun pa dyan, ano naman eh. Mo bagal ng laptop, no? Hindi ka nahihirapan sa gila. Ano mo ba dito? Hindi rin. Diba ka? Eh, hindi, huwag na lang. Ay, sige, diba ka na. Oo, diba? Lalo kung manikag yung isip mo, friend. O, ayan o, may kikitain lang ako, pra. Ano mo gantiyan pag tulog? Pwede gaganti akong tulog. Kada ano ko, lagi ka may pambawi ngayon, lagi ka may sagot, eh, no? Ba't gusto mo ikaw lang masaya? Bakit masaya Smell ba? mo. Hindi ako masayang nakikita kang wala kang sinasabi. Wala ko sinasabi. Gusto ko lagi kang ganyan. Feel mong masaya ka. Hindi kita gets. Namang bagal ng utak mo kasi bagal ng laptop. Ay, naloading ata ako. Ay, shit! Di ko nadala yung speaker, labs. Wala kaming speaker. Yung speaker sa baba, yung ano. Ginagamit Nakalimutan pang ko. Pasko, ganyan. Oh, paano natin marinig niyan to, labs? Hindi mo marinig, oh. Subukan na natin, no? Eh, oo nga. Sorry. Sabi na tagal na yun, no? 2000, ano pa to eh? 2017. Tagal na. Ay, tanda na ako nga pala. Dala ko yung ano ko, thank God. Ano? Yung headset ko. Pay ko ah. Sabag. Ay, nakakay mo ito. Upos. Ang dami mong dadalabs, no? Inutusan ka lang. Ang ganyan, ano na lang? Sumunod ka na lang. Ang hirap-hirap pag-edit tapos ikaw... Nandito! Dada ka ng dada. Hindi dito. Dito, sa kabila. Pag ganyan, sumunod ka na lang. Kasi, alam mo, pag i-edit pa lang, ang hirap ng gawin nito, labs. 1, 2, 3, hindi ganong oras. Maabot ng 5 oras hanggang 7 oras yung pag i-edit dito, tangi. Saan mo? Alam mo ano to? Ewan ko. O ano? Baka sa iyan ka. Ba? Lalagay ko dito. Ewan ko. Ikaw ang may dala ng bag mo, di ba? Ikaw ang may dala ng bag mo. Palagay mo sa akin, magdadala ako ng ganito. Lagi ka dito! Ewan ko sa'yo, baka dinagay mo lang dyan yan. Sa'yo yan eh. Saan mo galing yan? Kumalma ka lang. Sisirain mo pa yung headset ko. O, tingnan mo. Ano pa to? Ewan ko dyan, baka dinagay mo lang dyan yan eh. Hindi naman sa akin yan, baka. Hindi, ganito kalaki yung bra ko. Tapos may ganito pa. Ano yung pinagbihisan? Hindi ka makasagot! Ito ata yung pang-gym mo, labs eh. Ba't binibigay mo sa akin Wala na akong kay? ganyang pag-gym! Wala akong ganyang pag-gym. Kanino to? Ewan ko. Kanino to? Ewan ko sa'yo, labs. Baka sa'yo lang yan eh. Saan ka galing? Kaya kaya ata yun. Saan ka galing? Huwag mo akong yan na lang. Sinasabi ko sa'yo, umamin ka lang. Ngayon Anong para galing? sabihin mo na. Saan ka galing? Sa bahay. Ang tagal ko nang pumupunta sa inyo, wala kang ganyan doon. Saan ka galing? Sinasabi ko sa'yo, umamin ka na. Wala, alam sa'yo. Hindi ko masabi kasi. Saan ka nga? Saan ka nga galing eh? Saan ka nga galing? Hindi nga sa akin yan. Bakit? Kanino to? Kanino to sabi ko? Hindi ka sumasagot. Tinatawag kita, di ba? Hindi nga sa akin yan, labs. Baka ginati yan. Saan na? Kanino to? Baka ginati nga yan.
Kung hindi sa'yo... Huwag mo ate, tatawagan ko yun. Tatawagan ko. Tanong ko nga sa'yo, hindi sa'yo to. Wala akong Oo, baka ganyan. ginati yan. Baka ginati yan. Tatawagan ko si ate, tingnan mo man. Hindi mo tawagan. Oo talaga. Hindi nga kasi sa akin yan. Ba't nasa... Sa'yo bag yan. Naglinis ako sa kwarto mo, nasan to? Sa kwarto! Sige, nakita pa ako ni mama naglinis ng kwarto mo. Sa kwarto nga yan. Wala nga to doon. Wala to doon. Ang kulit-kulit mo. Saan ka galing? Sinasabi ko sa'yo, pinagpapag... Sumagot ka! Aray. Saan ka galing? Kung ayaw mo sagutin kanino to, sabihin mo sa akin saan ka galing. Hindi ganyan kalaki yung daddy ko. Tignan mo! Tumingin ka Aray! dito. Tumingin ka Aray! dito. Tumingin ka Aray! dito. Tumingin ka dito. Tignan mo! Labs naman ang sakit nun! Hindi ka kumalma! Ano yan? Ewan ko nga eh! Palagay mo naman, maglalagay ako ng ganyan dyan sa bag ko. Para kanino? Gago, parang ano to, nasasaktan ako dyan, Labs ha? Ano mo? Ano may ginawa mo? Yun nga Aray! yung punto ko. Yun nga yung punto ko. Aray! Yun nga yung punto ko. Aray! Yun nga yung punto ko. Parang kang tanga! Mas lalong hindi sa akin to, mas lalong hindi kina ate to. Kanino to? Huwag kang magkagalit-galit dyan. Masakit na ng Labs ha? Tingnan mo, namula. Pati sa likod ko. Tinatanong kita, sumagot ka. Wala ka nga dyan. Hindi nga sa akin yan sabi. Ang kulit-kulit mo. Kanino? Sumagot ka na. Sumasagot ako, hindi sa akin yan. Sabihin mo yung totoo. Sige, sabihin mo yung totoo. Kung ayaw mo talagang... Kung malaman. Kanino to? Huwag ka masasaktan ha. Siyang malaman. Kanino nga? Tinatanong kita! Oo nga, gusto nga malaman. Ano tingin mo? Kaya tinatanong ko, di ba? Umalma ka muna. Umalma ka muna, sasabihin ko sa'yo. Wala akong ginagawang masama. Malma ka muna. Sumakin ka? Umalma ka muna. Gusto mong malaman. Kanino nga? Umalma ka muna, bago ko sasabihin sa'yo. Kalmado ka ako sa lagay ko sinasabi ko sa'yo. Ba't nanginginig ang dibdib mo? Umalma ka muna, sasabihin ko kung kanino to. Kanino nga? Kanino pa? Umalma ka muna, sasabihin ko kung Kaya kanino kung to. sinabi mo na. Umalma ka muna, tingnan mo, nanginginig ang dibdib mo. Ano na alam mong galit ka? Easy ka lang. Sasabihin ko kung kanino to. Kanino nga? Sabihin mo na Oo. kanino. Regalo ko sa'yo. Magpe-14 na buko. Ginagago, mo ginagago. Magpe-14 na yun ang regalo ko. Susunod mo ka gago, isa prank. Oo, ano ko talaga? Yan nga yung susutin mo para sa Feb 14. Baka bili ng bra, hindi ko ata kasi doon lagi-lagi. Malit ba yung dede mo? Sabi ko lang, pero huwag ganito kalagi. Galit na galit, gusto manakit. Gym ko ba to? Oo, para may pa-gym ka, gago. Edit ka na! Tingnan yung mga kaning ginawa niya sa akin. Namula yung mga palo niya sa akin. Pati sa likod, panigurado. Nananahimik kasi ako, nananahimik ako. Malay ko mong babae ka. Galing ako sa labas. Naniwala ka talaga? Oo, nung nagilis ako, wala to. Saan ko nalagay? Oh, may pera pa. So yun na nga no mga kaning, paniwala si Boss Jessel sa naging prank natin para sa araw na to. Nakita nyo naman, galit na galit, gusto manakit! Uy, kasi naman pala. O yan naman pala eh, akala ko ba di mo kasi yung gift ko sa'yo para sa Valentine's Day. Pag yan di mo sinuot sa Valentine's Day ha, sige ka. Bagay na bagay, Labs. Uy, kasi ako. Yan na din yung pang ano mo, pang summer getaway mo pag magtutubis ka.